Yo amudi mapisukon.
Ludeng. Handa na pa mga dati pa isuna ni. Dati pa isuna. Wala mo ni dati ka nagsudo. Ah. Pero sa ngayon ko tahan niya paano hindi ko nabang na makan di ko din. Ay ba dito mo magnakan ka na kaya. Ang kaya ni Mr. Kusinto. Napana mo lang na guys, kama pa ng Mr. Gadi kan nagginaw. Nag-isa sa ni Rabi, pero tudo di Rabi, tudo ta. Eh ba kini dags ka ko ang mga pandis tulo-tulo ni. Numarta ka, arta. Numarta ka, pero okay, okay. Sige, sige. Diba kini dags ka? Ah, sige. Bye. Bye then. Terus, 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 alit ni Dalia bin Asrafi, Besbet, Mr. Gadi. And, okay? Okay. Bye. Bye-bye na po sa inyong lahat. Bye.